have a visitor. Oh, visitor. Sakit ang ulo ko. Bakit? Ewan ko, sumakit na lang agad. May gift si Tita Rhea kay siyang baby. Ngayon lang, late na. Oh. Siya, come on, faster! Oh, madali. Kumaambon din kasi. Maglalaba nga sana ako, natamad ako. Parang Mamaya, uwi pa na kami naman. sa bahay. Huwag ni Philip, nandiyan lang kami sa bahay niya. ayun, may gift si Tita. Ano gusto mo? Pagkain, regalo. Ah, Ano daw gusto mo dyan? nakatingin siya sa regalo. Ah, gusto mo? Juice. Pili. Ganun mo muna ng Bread pan. bread pa rin. Bread pan pinapapili. Paborito ko kasi to eh. Mukhang hindi makapili ah. Sa'yo. Ay. Happy New Year. Thank you. Ha? Hindi. Thank you. Welcome. Sa akin, bread pan. Bread pan sa'yo. Bread pan na. Bread pan. Bread pan kay Kuya Don. Wala na kayo ha? May pag-gift si Mayora. Trip ko kumain ng bread pan niya. Iniwan ko yung mag-ama doon. Ay, wala pala silang pasok. Bukas may pasok na ako eh. Back to ano na. Yeah, open mo na yan, open mo na. Open mo nga. Open na, dali. Ano yan? Pinaghirapan ko yan. Parang marunong napapanood ko pa magbalot na, eh. yung pagbabalot mo eh. Oh. Uy, ano yan? Hello Kitty! Wow, ang ganda! Yan, dyan ka na magmi-milk. No, hindi ka na magdedede. Diyan ka na. Bago matulog, magmimilk ka. Oh, yun, ang galing ah. Thank you! Oh, ang ganda. Diyan na si Sia mag-milk. Wow. Pakita mo. Pakita mo, dali. Pakita mo sa vlog. Pakita mo sa vlog. Ayun. Ano yan? Ganda niyan. Ay, bakit gano'n nasunog? Palulak talaga. Ano ba yan? Na-overcook ba? May chiraw ba? Huwag na lang. Kaloka. Good morning. Ayan, gumagawa na sa amin. Hello guys! Dito sila ngayon. Mag-unboxing ako guys. Dumating na yung aking order. Ayan. Umorder kami ni Rhea. Ayan, dali-deliver lang niya. Ang ano ba to? Ang order namin is Jade Roller. Ayan, ito yung control number niya. Ayan. Okay natin siya. Excited. Nung ano ko pa to, no, ano yung inaantay. Tagal din siya. Siguro mga git 1 week din siya. Bago na deliver. Ano kasi to, buy one, take one. So, grinab na namin ni Rhea. Excited din. Ano ba to? Ano ba plastic dito? Ito. Ayan. Ito siya. Ay, ganito. Ay, nakalagay sa ano? Ganito siya. Dalawa siya. Huwag mo lang buksan. Isa-isa lang buksan ko. Check natin kung ano yung itsura niya. Buy one take one kasi to eh. May oras kasi to kung ano. Ang unang price nito is nasa 2,000 siya eh. Tapos nung pagtingin ulit namin naging 999. Ay, 999. Order na sana ako. Tapos mamaya pagtingin ko ulit, pag-check ko ulit. Ano ba? Pag-check ko ulit, naging 699 na lang. Ang bilis namin.
Kasi mayroon siyang oras na nagbabago yung price. Ate Rhea, bilis, bilis, bilis. Si Ryan. Sabi. Tama po. Sobrang higpit na nila, no? Pero ako na rin. Wala ba tayong gunting? Ate, paikuha na lang ng gunting, ate. Si Papa na lang. Papa din lang ang init lang. Ayan. Ang init. May gumagawa pa naman dun sa baba namin. Meron po. Ang cute niya. Nakalagay ko sa... Anong maliit lang siya pala, ano? Ano yan, mama? Pang massage. Okay na. Nag-unbox ako eh, hindi nila nakikita. Nag-unbox ako, may nakikialam dito sa gilid eh, no? Mas excited pa sa akin, ah. Hindi, car. Mabusog na yung sinadami. Sino? Hindi, Deliver? car. Ito, ganito. Nandiyan lang pala siya sa may kanto. Tumawag siya sa akin. Ito, car. Ah, ito siya. Ito po siya. Ano siya, guys? Dalawa. Ang cute niya. Okay. Sanay. Kulay green ang kulay. Ayan. Ang ganda. Yan. Oh, di ba? Sunod natin. Kagalitin ba to? Oo, siya. Bunitin? Ah, ito. Yan kay Ate Rhea yan, hindi kayo bubuksan. Siya na mag-unbox yan. Ako excited lang. Pasok ka ng kamay Pero pag tinignan mo sa ano, parang ang laki, no? Sa commercial. Pero nung actual na, I'm medyo done. maliit lang pala siya. I'm done. Ay, ang ganda. Oh, may kamay na sumisingit. Ay, ang ganda niya. I'm done, Travis. Mabigat siya, no? Mabigat. Yan, yan. I'm done. Ah. Ano ba yan? Ah, Ano gamitin man ko. tawag dyan? Ruler, jade ruler. Ayan. Hindi pa ako naniligo. Ay, wala talaga. Roller. Roller. Mama po. Na, Bisaya lang, day. Ay, dong. Na, ganun. Diba, kita ko kasi ito sa commercial. Tingnan mo. Wala siya. Yan galing sa kwan pa. Aba, Saan pa galing? Iligan City. Sa amin to eh. Ah, di naman layo. Iligan City pa sila. Kaya pala halos 1 week, no? Yun. 1 week siya. Parang Ano? yan. Ang galing naman. Ganito sa Tuminobo Highway. Oh, sipi mo yan. Ito. Layo. Sama ng mundo. Kaya pala ginanito nila for protection, no? Rabbit, Para hindi siya masira. Ang galing. ano niya, Jade Facial Roller. Kaya pala. Kaya 1 week siya. Bago pa namin ito in order nung 25, no? December 25 namin siya in order. Oh, diba? At least dumating na siya. Ang safe. Ito daw yung para daw dito to. Ganyan, ganyan. Ah, excited na ako. Eh, hindi ko ito mamayang gabi. Yan. Ayan na guys. Ang cute-cute na. Mabigat siya eh. Ganda siya. Ayan. Kulay green. Ayan. Yan lang naman guys. Bye. Ayan guys. Pangalawang araw nila ngayon nag-ayos. So naikabit, tatanggal na yung pintuan doon sa labas. Tapos nilipat na nila dito. Pero hindi pa inakabit yung yung pintuan mismo kasi basa pa siya eh. Ayan, tapos andun lang yung pinto namin. Steel door. Tapos ito na yung bintana, Ayan. Nag-break time muna sila.
Sana matapos na siya. Tapos, yan. Ligpitin. Hello guys! Boko ah. Ito na yung aming dingding. Ayan. Hindi pa siya tapos guys. Hindi pa nalilipat yung yung pintuan. Ito nga. Ito yung bintana namin. Tinakpan lang muna nila kuya kasi nga hindi pa nila natatanggal dun sa labas yung grills. So yan na, kipot na niya. Hindi, wala pa siyang finish. Rough pa siya, rough. So, ito yung aming door. Ayan. Ano siya. So, sa labas, hindi pa rin nalilipat yung yung kuryente namin. Ano siya. Hinarang lang muna dito pansamantala yung steel door. Pero ikakabit din nila yan. Babalik sila bukas. Ayan. Pasok, ang gulo. Pagpasok, ang gulo. Kaya magkakaroon naman tayo ng cleaning. Ayan. Pero hindi muna kasi kailangan matapos muna to para hindi doble-doble. Hindi pa kasi dito napapalitadaan sa labas. Papalitadaan pa daw nila yung bukas. Ayan. Yan lang muna ang update natin, guys. Hello, guys. Good morning. Hindi pa ako ngayon sa kwarto. Monday ngayon, may pasok na. Pumasok na si Alison kanina ng umaga. Tapos maya-maya kami ni Sia naman ihahatid ko. Wait lang. Bali, hello, guys. Hindi ako masyado nakakapag-vlog ng Saturday at Sunday. Wala akong vlog niyan. Kasi nga, ang gulo sa baba. May gumagawa kasi sa baba. Ginagawa niya yung namin. Kaya medyo hindi ako makapag-concentrate mag-vlog. Ayan. Marami akong gagawin ngayon. Hindi rin ako nakapaglaba. Nilaba ko lang yung mga importante lang nung Saturday. Tapos kagabi nagbabad lang ako. Kaya lang mamaya, ito, busy na naman tayo sa school kasi pasokan na. Ayan, tinitsura ko lang, hagard-hagard, Si Papa umalis na kasi may sila ngayon, may meeting sila sa work niya. Ahabol daw siya. Alas 9 nga yun na oras na nagising kasi napuyat ng kagabi. Umalis pa kasi siya nung gabi. Ayan. So, ito lang mga aking mga ganap ngayon, guys. Hindi ko alam kung ano pa bang ganap ko. Siyempre, nanay. Yun lang yung mga ganap tungkol dito sa ating bahay. Ayan. Kasi yung later muna, guys, at papaliguan ko na si Sia. Kasi papasok na kami. Ayan. Bye! So, guys. Aalis muna ako ngayon, guys. Ako ay pupunta sa clinic. Yung sa OB. Kukunin ko lang yung yung result. Kukunin ko lang yung result ng pap smear ko. Last year pa nga yun eh. Busy kasi kaya hindi ko nakukuha. Tapos pag tumatawag ako sa kanila, walang sumasagot. Pawalang tao. Kaya yan. Ito nga pala, yan, ayos na pala yung namin. Naikabit na rin yung bintana. Pero ito kasi tanggal to eh. Wala pa kaming budget para palitan yan. Kaya okay lang yan. Yan, nakabit na nila. Umalis na rin sila. Yan, baka didiretso na rin ako sa school ni Sia. Pagsundo sa kanya. Pero si Papa kasi pauwi na, galing sa seminar. Yan. Kaya, ang init pa naman sa labas. Natatamad akong umalis. Parang, kaya lang, pag bukas kasi hindi pwede. Ibang gagawin ko bukas. Mamaya pag uwi ko, naku guys, maglilinis talaga ako. Ang kalat talaga dito sa taas namin. Kaya, cleaning ulit tayo guys. Ayan. Kaya, see you later muna. Bye!